Hello and good afternoon to all of you. My name is Jade Martin and I'm here to talk about nightmare. Before I start, I would like to ask all of you to please like and share this video with your friends. And please do not hesitate to interact with me by means of posting your comments on the video if there's anything you want to say or share. Bibilisan ko lang ito so hindi tayo magtatagal. I will try to explain everything, siguro in a matter of 2 minutes para hindi rin kayo masyadong magbabad. Hello to my friends, Jeller and Nobal, kay Jess Sario Jr., May Aquino. Hello din kay Jean Malones, kay Mirna Liz Mudlong, belated happy birthday. Hello kay May Aquino. First, para mas mapabilis tayo, I'd like to explain to you kung ano yung mga dahilan kung bakit tayo binabangungot o kung bakit tayo nagkakaroon ng nightmare. There can be several reasons, pero ang gusto kong i-explain or i-tackle sa inyo, yun lang mga pinaka-common na posibleng pinaka-reason kung bakit marami sa atin ang binabangungot. Unang-una, prone ka sa nightmare at kandidato ka na bangungutin kapag unhealthy ang sleep routine mo. Pag yung tulog mo pa iba-iba ng oras at madalas kulang ka sa tulog, malaki yung chance na maka-experience ka ng nightmare. Kaya kung gusto mong ma-avoid na bangungutin, you have to make sure that you will observe a healthy sleep routine or healthy sleep patterns. Yung mga tao na naka-experience ng post-traumatic stress disorder, sila rin madalas nakaka-experience ng bangungot. Tapos yung mga naka-experience ng mga certain trauma like mga na-rape, mga biktima ng krimen, mga nabugbog, naka-experience ng mga anything traumatic, masyado sila actually prone na maka-experience ng bangungot. Hello din kay Sare Bulanan, kay Charmin Roth B. Heraldes, kay Ina Gabriel Monteclaro, at kay Mari Lucawan. Hello si Jarlego and Dea E. Materi. Pangatlong posibleng dahilan kung bakit tayo binabangungot is stress. Maari nakaka-experience ka ng physical stress, emotional stress, and also mental stress. Kaya kung gusto nyo maiwasan na bangungutin, you have to make sure that you will handle stress effectively. Tapos prone din sa bangungot yung mga tao na nagsasuffer from anxiety. So kung meron kang anxiety, masyado kang takot na takot, masyado kang worried na worried over other things, malamang yan ang worry mo na yan, yung emotions mo na yan, mapapanaginipan mo yan, i-interpret yan ng brain mo as images in your dream. Kaya ang tendency, babangungutin ka. Kaya kung ikaw, yung klase ng taong takot na takot ka sa boss mo, at lagi mong naiisip yun, lagi mong nararamdaman yung posibleng bangungutin ka, mapapanaginipan mo yung boss mo in the form of isang malaking sawa na nililingkis ka tapos nilulunok ka ng buo kasi ini-interpret ng brain mo yung takot mo sa boss mo sa dream. Kaya kung gusto ninyong hindi kayo bangungutin, siguraduhin ninyo na gagawa kayo ng mga routines bago kayo matulog wherein nare-relax yung mind nyo, nale-let go nyo yung mga negative emotions, kaya nga may ina mag-meditate before you go to sleep. Para yung brain mo malinis, free of toxin, free of stress, free of anxiety, para may iwasan bangungutin ka kapag ikaw natutulog na. Tapos iwasan yung matulog ng busog. Ito lagi sinasabi ko ng mga matatanda. Pagka daw natulog tayo ng busog, binabangungot tayo. That's actually highly possible. Hello kay Libam Libam. Kay Jodeline Candila Carino. Si Harlego, huwag kang magtanong sa taro. Kasi ibang portion to. This is about special insight. Meron lang akong gustong i-share. Yung mga gustong magparid ng taro nila ng free, mamaya yan sa insight. Mamayang gabi, 10 p.m. to 11 p.m. Abangan nyo i-promote ko mamaya. Hello kay Jodeline ulit, Candila Carino. Mari Lucawan, mamaya ka na rin magtanong. Hindi ito as the taro portion. So, ito, pagka tayo busog kasi, nagre-require ang katawan natin ng more metabolism kapag tayo ay tulog. Kaya ang nangyayari, nagiging active pa yung brain. Instead na nagpapahinga na yung katawan natin, instead na nagpapahinga na yung brain natin, nagiging stress, nai-stress pa sila kasi masyado tayong busog at kinakailangan ng katawan natin ng iba yung pagsisika pa, iba yung trabaho para i-digest yung mga kinain natin kahit tulog na tayo. Kaya iwasan ninyong matulog ng busog para hindi kayo bangungutin. Iwasan nyo rin namang matulog ng walang laman yung tiyan kasi there is a tendency na hindi kayo makakatulog. Madidisturb yung sleep ninyo kasi gutom kayo, kakalan yung sitmura ninyo while sleeping.
Tapos ito para sa mga mahilig sa alak. Kandidato rin kayo at prone din kayong bangungutin. Kasi yung mga tao na natutulog ng lasing o sobra yung mga nainom, pwede kayong bangungutin. Tapos meron din mga certain foods na nagkakos ng bangungot. Kaya bago kayo matulog, iwasan nyo yung mga pagkain ng ice cream, ng pizza, ng mga alcohol, anything heavy para makatulog kayo ng mahimbing at hindi kayo bangungutin. Tapos kung alam nyo kayo yung klase ng tao na prone kayong bangungutin, ang gawin nyo, huwag yung ilalak yung pinto para anytime na umungol kayo, marinig ng mga kasama nyo sa bahay, madali nila kayo napupuntahan at magigising. It's also best to sleep with someone kung alam nyo kayo yung taong laging binabangungot. Tapos meron pang nagtanong, totoo daw ba na nakakamatay ang bangungot? My answer to this is at some point, yes. Meron talaga mga taong namamatay habang binabangungot or namamatay habang tulog. Iba-iba yung bilit dyan. Yung iba sabi nila, kaya sila namamatay habang tulog o habang binabangungot kasi meron daw bad spirit dun sa room na nagkukos ng bangungot at habang tulog sila, pinapatay sila ng night spirit na yon, kaya sila namamatay while sleeping. In some ways, that can make sense kasi naniniwala naman talaga ako that there are spirits around na capable of harming us and are capable of communicating with us, influencing us even while we are asleep. Yung iba naman kaya namamatay during bangungot or during dream o habang natutulog kasi meron mga tao na naniniwala, merong culture that they believe na kapag daw tayo ay tulog, nag-astral travel daw tayo, nagta-travel yung soul natin sa ibang lugar. Kaya ang nangyayari, pagka nakarating ka doon sa boundary na hindi na dapat nararating pa ng kaluluwa mo habang tulog ka, or napatay ka ng isang spirit na na-encounter mo doon sa astral plane, pwedeng mamatay ka habang tulog ka. Belief lang yan ng some culture, pero I'd like to share with you some more logical, some more common reasons bakit tayo namamatay kapag ka tayo ay binabangungot. Yung iba kaya sila namamatay sa bangungot, nakaka-experience sila ng tinatawag na sudden death syndrome. Ang ibig sabihin ng sudden death syndrome, ina-atake sila sa puso while dreaming or while experiencing nightmare. Kasi sa sobrang takot nila, natakot sila doon sa dream nila, ina-atake sila sa puso or nakaka-cardiac arrest sila, kaya nagkakaroon ng possibility na mamatay sila during sleep. Kaya you have to make sure that you will take care of your heart para hindi kayo nakaka-cardiac arrest at hindi kayo nagkakaroon ng mga heart issues para pagkatulog kayo, medyo lesser yung pagiging prone nyo sa nightmare. Tapos, yung iba kaya namamatay during sleep or while experiencing nightmare kasi nagdudugo o namamaga yung lapay habang tulog. Nagsasuffer sila doon sa tinatawag na acute pancreatitis. Ano yung reason? Kasi meron silang gallstone or masyado silang maraming nainom bago sila natulog. Kaya kung gusto nyo maiwasan bangungutin, siguraduhin ninyo na wala kayong gallstone o kung meron man, aksyonan nyo na agad para ma-resolve na yung issue ninyo. At the same time, iwasan ninyong matutulog kayo na sobra yung kalasingan ninyo. Kaya kung meron kayong mga asawa na masyado mahilig sa alak, baka sakali pag sinabi nyo sa kanila na huwag kang uminom kasi ayokong bangungutin ka, baka mas lalo nilang ma-realize na dapat silang hindi umiinom. Baguhin na natin yung style natin. Instead of just telling them na inom ka nalang ng inom, whatever, bigyan natin sila ng mas malalim na edukasyon kung bakit mas nararapat na hindi sila masyadong umiinom. Kaya to all of you insiders, kung gusto nyo maiwasan na bangungutin, i-replay nyo itong video and then pagmuni-munian ninyo yung mga bagay na sinabi ko. Tomorrow naman ang i-discuss ko sa FB Live ko sa hapon, yung tukol naman sa sleep paralysis. Kaya kung makaka-experience kayo madalas ng sleep paralysis o meron kayong mga kakilala na nakaka-experience niyan madalas, tomorrow is going to be your chance para mas maintindihan kung bakit nyo yung na-experience at kung paano nyo maiiwasan na ma-experience ang sleep paralysis. Okay? Before I go, I'd like to remind all of you na I host a Facebook Live show on my wall Mondays through Fridays, 10 p.m. to 11 p.m. Ang tawag po doon sa show is Insight. Dito sa show na to, I give people free tarot readings. Saka nag-share din ako ng mga ganito klase ng mga kaalaman. So I hope to see you every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday, 10 p.m. to 11 p.m. on my wall. Kung meron kayong mga topics na gustong isuggest o gusto nyong ipadiscuss sa akin during Special Insight, do not hesitate to comment your suggestion o kaya ipadala nyo sa akin through private messaging. Before I go, I would like to thank all of you for watching this afternoon.
sa panonood itong video na to. And of course, I'd like to thank my sponsors na napakalaki na itutulong kaya nagpapatuloy ang insight. Thank you very much, Slimmers World Elite, Alimol Cubao, Hugot Sandals, Affordable House and Lot in Quezon City, Dermalosophy, and of course, Fresco Daily. Good afternoon to all of you. May you always be filled with insight. Goodbye.